parang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Oras po natin mga kabisyo, ganap ng alas 2:32. Bilis ng oras, ano? Kamusta naman ang biyahe mo, manong driver? Sana ay marami nang kita. Kung wala naman, huwag kang mag-alala. Ayan, at laban lang tayo ng patas. Sa kabila ng mga nakikita nating mga problema, ang importante laban lang tayo ng patas. Well, mga kabisyo, ito lang din isa sa mga binalita ngayon sa araw na ito. Sa malaking pangyayari na naganap. Ang isa pong sikat na, actually sa Amerika po ito, pero sikat at kilala po itong activist pagdating sa gobyerno ng Amerika at papaliwanag na ang aborsyon ay kasalanan at isa din pong Christian na si Clark. Pangalan no? Nakalimutan ko. Ayun, si Charlie Clark. Ayan ay habang nagsasalita po sa mga tao ay binaril po sa liig at ito po ay pumanaw na, which is nakakalungkot. So mga kabisyo, patuloy natin ipagdasal yung mga hindi lang nangyayari dito sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Andyan yung nangyayari sa Indonesia, yung nangyayari sa Nepal, sa Amerika, yung patuloy na giyera. Naku po! Nakaka-stress, di ba? Anyways, mga kabisyo, para hindi kayo ma-stress, eto na lang. May maganda akong balita na i-isplok sa inyo. Makinig ka. Ang tanong, handa ka na ba? Handa ka na ba sa parating na ACS Millones 2025 Grand Draw? Wow! Ayan. Dito po, may chance na manalo ng 300,000 or 600,000 o 1 million peso na tumataginting. Wow! Yes, baby girl! Ito po ay magaganap on September 20, alas 2 po yan ng hapon. May kasama pong live performances ng 1621, si John Rex, andyan din si Yara at si Laika Gairanod. Ayan, at meron pang papremyo sa mga masuswerteng manonood. Kaya tara sa Aliw Theater sa September 20, alas 2 po ng hapon. It's a date. ACS Millones Grand Draw na. Wow! O siya mga kabisya, ako po'y magpapaalam na at maraming salamat. At tabayanan, susunod po ang programang Love Trip kasama po si Mara Tony. Oy, batiin ko lang pala nakikinig sa atin mga taga Car Club Garage. Ayan kay Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Ayan dyan sa may Masay to Drive Molino, Bacoor. Ayan, so maraming salamat Car Club Garage. Mabuhay po kayo. O siya mga kabisyo, sa pangalan po ng Kumikinang Ina muli, ako pong Kumikinang Ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo. On whatever you do, tandaan, do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.